Mission, ano si Kuya, yun. Ayun natin muna kuya, ha? Wala? Kaya ko lang dyan, di ba? Pagod mo na. Hindi pa. Yan. Pagod mo na, di ba? Pagod mo na. Tingnan natin muna. Focus na siya. Sa camera mo. So guys, again, good morning. Ayan, tayo ulit sa pasyente. Conception Tarlac. Sa anak ni Renato Rosales, Kuya Rian. So, tingnan natin yung ating ano. So, pangwalo. So again, this is our 8 days. Ayan, 8 days na kami kuya. So kapon, BP niya 120-80. Very good ha? Huh? Very good ang BP mo. Puta yung 15. So, ito yung 20. Ha? Ayos ba? Putay natin 20. So, bigyan mo na kita. Tignan natin ang BP si Kuya. Check natin yung BP. Try mo tayo. Yeah. Ngayon mo namin guys, ngayon po ay 8 to 9. So this is our 8 days therapy. Dito kami ngayon sa anak si Rihan. Tayo kami dito. Maraming salamat po Lord. Panginoon, yes mga bang kami ito, yes mga programa. Makakatulong po. Kaya po yan pagpalaan mo rin po yung bless ng mga kapatid, especially ng mga anak, sponsor po ng kapatid po yung ginagamit. Naging dalang po ang tuloy-tuloy niyang therapy upang sa kanyang kagaling ng mga Amerikano. Kaya po yan, ang ganyang mga anak, mga po, bless na always na gano'n ng kwano, yung mga nawalan sa iyo, pupunsulta ko, bless mo ang kagaling sa kuwak mga kasama namin, sa pangalan ko ni Jesus. Natin mo rin BP ni Kuya, which is very important. Again, sabi ko nga po ulit. Pag-check natin, so how we apply the BBPs, kung kakayarin nyo, especially ngayon, gagawa tayo ng 20 po tayo niya para ma-develop yung kanyang balancing. So, this is the routine. Bago natin ito gano'n. Hindi na pa natin dito. So, mapasin nyo from day 1 to day 7 to day 8. Medyo nakita natin yung kanyang improvement sa balancing. Ayan, makakatayo na siya. Even to na hindi ko talaga perfect. So, at least na-improve na. May konting movement sa walking. Pero kailangan talaga natin siyang develop yung muscle sa atin. 120 over 70. $120 over 70. Medyo kapon yan.
kuya. So, pwede na doon pa magbubuo si kuya. 120 over 70. Actually, puso niya is 7. Yung gumagawa tayo ng record para malaman natin yung mga activities na ginagawa natin. At least, kung saan natin siya pupukusin. So, ang gagawin namin ngayon yung muna yung lower linya. So, kahapon nag-kids kami. Lahat tayo ng 5. So, gawin natin 5 set ay 4 na set pero tali-5 lang siya. Po tayo. 20. So, ano ko ng 5 sa kanya ngayon? So, upon na set, tali-5, 20. Tingin ko pala actually ng kanyang lower limb, balancing. Kaya ko nung kuya ko na yan. Yeah. Tayo na. Dito ka ba? Buka na lang, tayo lang. Yung straight body ka. Okay. So, bilang tayo ng mga 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Upo ka. So, okay. Yun. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, pang-power ito. Tingnan mo yan. Buka. Ito ako kung malakas ko yan. Ha? Okay. Ako malakas. Okay. Ito. Kaya mga apat. Push! Okay. 10 seconds yan ha. Ayo. Okay, last. Ayos, 1 set. 3. Mga apat yan. Then last, for 1 set. 5. Okay, 1. 2, 3. Push! Ito, yung ating first set. 5. So, ito yung first set natin. Okay. So, 10 seconds na tayo. Ikutan ko yun. Tingnan mo na. So, and guys, ano natin yung first set niya, di ba? So, since na lang yung aming 8 days, so hindi pwedeng biglain. Kasi ang stroke, posibleng mabibiglain. Tataas yung kanyang dugo. Sa stroke kasi, ang gamutan dyan, 3 months, 6 months, ayan. Kailangan ma-improve na yan. Yung mga improvement. Pag malala yung tama niya, naabutin talagang taon yan. Pero pag yung tama lang sa blood pressure niya, hindi masyado, so sa 3 months, 6 months, nakakalakad na yan. Ang ating pasyente. Okay, sige tayo ha. Second set. 1, 2, push. Okay. So, relax. Straight body ka ulit. Straight body. Relax ba? Sige po ha. Sige po. Okay, 1. Okay, push. 2. 12 to 12. Okay.
Relax. 13. Oh. Shh. Okay. Lumalim pa. Relax ko. Lumalim ha. 14. Yan. Ay, 9 pa lang pala. Sige. 9. Okay, panten. Okay, panten. For second set. Huwag lang kaya. Muna ka relax ha. Relax sa'yo. So, naka-second set na kami. Naka-10 counts na kami. So, 2 sets pa kailangan para mabuhay yung program natin. Again, inulit ko lang yung mga nanonood na ito. So, ang recovery po, depende po yan sa case ng pasyente natin. May mga bedridden talaga tayo. So, may nawakan tayong bedridden talaga. Talagang walang movement. So, yun talagang tatagalan pa. Pag ito meron ng movement, and we have a chances na mabilis yung recovery. Hindi na matagal dyan. Siyempre, 3 months, 6 months, pinakamatagal na dyan. Okay, first step. 1, 3, push. There po. Okay tayo. Ang 12. Yan. Oh. Okay. 1, 2, 3, push. 13. Okay. Okay, 14. Okay. So, 15. Last. For 3 sets tayo ha. We have last 1 sets. Makabit niyo tayo guys. Okay. Yan. Let's clear. Renato Gonzalez. Again, ang kanya pong stroke is sa kanan. Mga kayo no? Sa kanan po yung kanyang half left. Tas mo kuya? Tas mo? Wala, di ba? So, walang movement po ito. So, wala pa. Ang meron pa lang yung kanyang right lower limb, yung kanyang may reaction. But yung kanyang upper limb, wala pa. Pero kuya, makapay sa ating process. 16, move. Okay, 16. Okay. Buka. Ang pagpagda. Okay, silipin. Push. Walk. Good. 18. Ayo. Pasa na pa. So this is our 18. Yeah. Sige. And then, 19. Ganun tayo. Umuro po. Ayan. And the last sets. Direction, ready? 1, 2, 3. Push! Okay, very good. Itong 20 sa amin. This is our last. Yan. For today, 20 counts, 4 sets, 5 each. Okay? Yan. Yan. So, ngayon, nagawa po namin yung po tayo. And then, stretch natin yung kanyang stretch natin yung kanyang upper limb. So, kung may counts to, 20 lang. So, each movement of the fingers is counted 20. Kasi wala pong paggalaw yung kanila, yung mga finger na. Papasin nyo, yung pangalawa nyo, nagtaan tayo ng mga ilang counts, gaya ng po tayo niya, 50 na.
So, hanggang pwede na ngayon. Bukas 25. Yung malis niya yung 150. Lips na lang. Yung patient. Ano isa? Sab. Ano sabihan mo? Good. So we combine the massage therapy, the exercises, physical therapy, and reflex, and other traditional healing. So ito yung speed recovery natin kasi ang 3M ng tapos maglalagay natin kay Kuya mas makakatulong na maigi. No? Bilang type of exercises, but we combine the massage therapy and some reflexology na ginagawa natin. Para pag ito ay makakatulong na maigi sa pag-speed recovery ng Kuya. Basta wala. Wala. Sa loob ng 8 days, ang improvement ko Kuya is nakakatayo na siya. So, na-develop na yung balancing niya. So, siyempre, tuloy-tuloy ito at magiging normal. Magiging normal na yung kanyang pagtayo. Siya nakakatayo na mag-isa and that's my project is walking naman tayo. No, Kuya? So, nakakabalancing na Kuya. Lakad naman tayo. Gawin yun. Pwedeng lumakad mo lang ang balancing, di ba? Ito ba?
So, ang stroke patients, dapat talaga mukhang balancing yan. Kung walang balancing yan, tutumba yan. At possible, at prone pa siya sa mga injury. Ngayon ng mga balian, fracture ng mga bato. At pinesa mo yan, kuya, bumabalian ka. So, dapat hindi mo siya pupresa, ha? Para sa double hand. Kung tinatawag ng double hand sa programa, tinitiri ka nito mga joints niya, for socket, hinge, yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Then after the exercises, yung ganyang lower limb, upper limb, siyempre, dadako na tayo sa slight massage din. Slight lang. Hindi mo siya masyadong massage. Slight lang. Ating bitiran din. Ngayon, inuulit ko, ang ating massage ay light lang, hindi masyadong hard. Kasi everyday po ang ating therapy is just conditioning. Malakas ko yung mamaya kasi matapon ko sa kwarto. Okay, ano? Yan. Hindi po masyadong mabigat na hagod. Light level lang po yan. Yan. Para eliminate natin yung mga spasm na titigas dito. So this is again the speed recovery. Marami na pong napalakad at napagaling po kasi magmagawa ng mga po sa ganitong strategy. So depende lang po yan sa pasyente natin. Ha? Siyempre, yung tiwala ng tao. Panuorin mo itong vlog ko at iba pa natin mga stock natin para makita yung mga nakarecover na ng mga edad pa ay 70 at 80. Sila po ay taga-arayat ng dating. Yan. Sila po yung mga naka-avail ng ating speedy recovery program. Ngayon po ay nag-enjoy na po sila sa kanilang buhay na hindi na stroke patient. Siyempre, ang unang-una po niyan, faith in God, pangalawa po, doctors, yan. Then pangatlo yung mga kinakain. Dapat, diet, discipline. Yan. Siyempre, pangatlo, mga apat is marketing program. And love and care of the family. Yan po yung mga sekreto para makarecover po ang ating stroke patients. Baka alam ng iba, nalalamog, hindi ko nalalamog ang pasyente. Kasi po, parang kung nilalaanan niya, relax the muscles. Kasi stack up po ito. Ito po ay massage therapy. Use light massage. Si physical therapy po, hindi po siya nagmamassage. More on using digital therapy and other machines, yung po ginagamit yung physical therapy. Hindi po ganito yung ginagawa. So this is a special massage, special stroke therapy yung ginagawa natin, ha? Hindi po ito basta-basta kasi we combine everything for the speedy recovery of the patients. Ayan. Si physical therapy po, iba po yung trabaho. Hindi po nagbabalit yung ginagawa. Range of motion, exercises, machine, mga ginagamit niya, at saka, siyempre, kuryente. Sa modernong marketing po, reflexology, we combine health wellness, massage therapy, exercises, and other for speedy recovery. So, nakaintak na po yan. Mapapansin niyo po yan, panoorin niyo po yung aking vlog, mapapansin niyo po yung ginagawa ko. 3 and 1 ang tawagin.
konti ko na. Konti na. Bakit pinamasa yung mukha? Kasi ang mukha, parang iwasan ng pagtabingi. Kasi yung gusto niya ito mas teramasin dito. Naiwasan ng Bell's palsy. Light na naman siya. Again, hindi mabigat ang habit. Kasi po ang stroke po ay lagi nag-iisip yan, stress yan. Kasi nga, hindi niya nagagawa yung mga ginagawa niya. So we need to relax our stroke patients. Hindi natin ligod mo konti. At ang paggagamit po ng stroke patients, dapat po kasama rito yung ating malasakit. Hindi. Gagamit tayo ng digital therapy. Yan. Kasi nga wala pa itong movement. Kamay ko yun dito. So gagamit tayo ng digital therapy. Yan. Pantulong sa movement yung ng kamay. 1. Una. Kaya pa? 2. Yan. 4. Kaya na 4. So 4 lang yung ano. Ganyan kaya. Tapos sa ating movement. Then, siyempre habang kinukuryente ko yung right upper limb ko. So, light massage na rin natin ito. Yung ganyan. Ay mga fiber ng mga sinya, hindi maayos na. Again, this is in preparation sa kanyang pagkabalance ba. Kasi once yung mga fiber ng muscle matitigas, hindi makakalakad no. Ang mga fiber ng muscle na ayusin natin.
Isa reflexology. Kung nagtawag ng acupressure point, malaking bagay din po ito sa part of speed recovery ni Kuya Renato. Yan. So, equilibrium reflection point. This is called what's called reflexology. So after this po, ang vlog ko na po ngayon yung mga kagaya ng pagpupulot tayo niya. So, ito na tingin na po. Kasi this ay daily routine na ginagawa. So after the exercises, siyempre pray muna kami, and BP, and exercises, and then massage tayo. So ito na po yung daily routine na ginagawa natin sa amin. So next time po, yung ang ating i-upload na lang yung mga upo tayo niya, nag-increase. So ito yung ating vlog para napapulog ng kanang kamag-anak na meron silang reference na na-improve si Kuya Renato. So ito, daily, ano na po eh, kuha mo na po ito. So bukas ang ating i-focus yung po tayo niya for 25. Hanggang ma-reaching 150. After this po, isang na, and we have 2 stroke patients doon na nakakalakad na. Sila po ay may siguro mga kalating buwan na therapy natin. So, thankful tayo kay God kasi yung mga taong nakakalakad na. Ang dami po, ang stroke patients po ay napakadelikado po ito. Siyempre, pag ito po ay nagtinit ng ulo, iwasan po natin sila may stress, iwasan po natin sila may blood at may miss. Kasi pagkat maaari pong ikakapinsara ng nilang ugat sa utak. Yung pinakamanipis po ng ugat sa utak natin, mapipinsara po yan. So, magkaroon ng blood clot kapag hindi po sila ma-relax. So, we need to relax the patients, cool down the patients, and hindi natin kailangan sa gusto ng patients natin. So, tungo ito sa recovery, speed recovery program. Siyempre, mga kinakain natin, naman po kayo, hindi po lahat itong masasarap ang pwedeng pakain. Gaya ng isang walang kariskis, taas po rin yan, at yung mga mantika, baboy, mga processed food, hindi po na dapat pakain sa mga stroke patients natin yan. Kasi sagabal yan sa speedy recovery program natin. So, makakainin po yan. Kasi ng mga pagkain, hindi nakakapinsala sa kanilang sakit o stroke. So para makakita po kayo ng mas maraming napagaling na magawa ng video, scroll down po kayo, ayun may 1.5k videos mga stock po natin yan. So matyaga-tyaga po kayo, scroll down po ninyo para makita po ninyo na pang gumagaling at napagaling po ng modernong marketing po. Ayan.
po sa 30 minutes sa digital therapy nito sa kanyang right upper limb. So, ikalap po natin video natin in after this. Ulit din po yung paano po. Ganun din, same. 15 minutes. So, hope na marami kayong natutunan at marami kayong nalaman tungkol sa pag-alaga, physiotherapy, properly therapy ng stroke patients natin. It is by program, hindi po ito basta stroke. Okay? Hanggang sa muli po, ito po si Modern Mangkepin to, stroke therapy po. Ito po tayo sa San Vicente, Concepcion, Tarlac. Ito po sa Baluarte ng mga sa Baluarte ng anak ni Bernardo Siria. So, dito muna siya. And hindi ko alam for the following day, doon kami sa Escalera. Depende po sa schedule po. Hanggang sa muli po, ito po si Modern Mangkepin to. Nagiging po sa inyo na let us protect and love and care our stroke patients para po mas mabilis po yung kanilang recovery. Wala po silang kakayahan mag-solve ng problem ninyo. Hindi, ang kanilang kakayahan is mag-relax and to feel them. Hanggang sa muli po, ito po si Modern Mangkepin to. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Modern Mangkepin. God bless.